Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa godayin nga ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Mando nga Napoluan, Peki, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tasaan ko manen nga naalukoy ni Loren, tapno, agbuya kami ti sine. Kaya no kalpasan ti pagsinyan, no kalpasan to nga makapagbuya kami ti pagsine, mapangkam to kumamanin ag check-in iti hotel. Nakapapaidam na ti girlfriend ko. Di na ngamin magustuhan ti kinaalikuteg ko manong nadda kang iti uneg ti pagsinyan. Saan ko pagplastaren? No makatugaw kami, detan, aprusak nga aprus, karawak a karawa, sa kunto awiden ti ulo na, kinaglanang di kiti bibig mi, isaluksok kunto da kulap ko iti barukong na, kat ay ayamat to di kiti tuwaman sanas na. Uno saan, kiti saliksik ko ti may sa da kulap ko iti baba, iti uneg ti pantina, kat syempre, amumlatan no anit araramidek no kamano. Dahil tati saan kakayat ni Loren, basbastusek ka no isuna. No maminsan manong naimikit babalin. Ngayon siya kami magawidan tiriknak no kasta nga maadahanak iti kuntaway manong. Kahit kula unayin nga gasawa kami kani Loren tap na kasta. Kahit anytime nga kayat ko nga romansahin ni Suna kahit talaga nga adda isuna. Ngayon di ka numot pa nakasagana. Sa maysa, kaslasaan ka no umamati kanya. Gabota para kang kuwana kahit tilaing ka no bagi. Kenti kinapintas na tigun-gun odek kang kuwana. May patpatag ko ni Loren manong. Iso ti kayat kong ikasar. Taapi ko na siyak tinang damo kang kuwana. Kahit patsyak ang siyak lang ti lalaki ti biyag na. Ngayon dadya lang ti sangko kayat napaidam manong. Numay tiriknak madikang kuwana. Haanga makapagsabat tiriknan. Sige. No saan mo kahit nga mapatagbuit sini. Nagawit ka nga ro dun. Saan kang itulod? Ipalugang kalatan ti tricycle. Sige, nasap ko na. Bahala ka. Orekat pa nagsinatan. Loren, abay mo ka magkisina kanya. Di mo agayim kahit ugali ka, napaida mak. Jakmat kahit ugalim, naalikutag ka. Awan respetong kaniya. Awanin ti adopeng asaw. Sige nga rin ito, mekan. Hananas ka ni tulod na terminal ti tricycle. Tabmok ti papanak. Ditakan. Loren, ditakan. Loren, ana. Ingat, ingat tarupam. Tisurong ko kunam. Sisyaklad naman nagbuyat sine. Kursunada kami ti mabuya eh. Iso nga naglimatang agtitiket, kalpasan na, simbray ka kun. Ay, adot tao manong. Naulimek da. Madama iti hard scene. Madama ti sinangit kada sinidir da nga drama. Pelikula manong. Mangkit-kitak ti mabaling ko pagpanan. Iti medyo na nga to apasit. Wow. Nadag may mesa sa dyan. Ni matuwak sak nagpalaol. Nagmemesa ng peso. Dua lang at tugaw manong naimitin ang bait kada kami. Nagtugawa. Numan talyawak iso na. Kitkitain na. Idi medyo agranyak ti ayan na manong kiktutak. At itug tibok na. Babae. Oray pinainak ni Loren. Nadanadanon ko dito eh.
Apang ka may mesa. Padak nga ta na KJ. Padak nga ta. Makarak. Masidega. May mesa laing manong. Tibait mi nga tugaw. Medyo inuwakray na tibuok na kit medyo naaplitan ti rupak manong. Wow. Nagbanglo ti shampoo na. Masidegak pa'y manong kit ni. Nagdenesin ti bagimi. Hay. Sana ka di matlang makasisturbukin ka. Nagwingi-wing. Apeng nagbemesa ka. Hangagun ni. Amom, orisyak at pemesa akmet. Inindyan dati girlfriend ko eh. Sika, inindyan na kami boyfriend mo? Nagtunged manong. Manong tinaramid ko nung ingatok ti may isang takyag ko sa ko yun sa labay kang kuwana. Imparabaw ko ti abagan na. Medyo inawid ko. Mama, insurot na. Opo, nagbanglo manong. Inapro-aprosak tinalamuyot abuok na. Hindi ko haning nga to na matiima na kat inrakos na matiti abaga. Agdenesen ti pingping kan pingping man. Pingping kan pingping idi tayo ipasabat kuma idi takita kumatap no pagplastarak katag sinabat da kiti bibig mi. Abag isumit manong nemi nga tumalyaw. Kaya napay nga ron, inamala ko ng dikiti lips no. Habaw, nagbanglo ti sangaw na manong. Naglamuyot dikiti bibig na. Kit bumalis man. O manong, nakapapaot ito ba naglanang dikiti bibig niya. Katkas iti dati nga aramidek iti nubiak manong. Isarak ko ti may isang takulap ko tap numapan iti barukong. Ama manong. Nagmayat. Kalkalingan na ti katakil manong nemi ti mansanas na. Nagtangkan. Ramas-ramas kas di ba? Anak pangan mo. Becky. Betty. Becky. Vicky. Siya, Mando. Mandurokot. Raimundo. Mando, mundo ko mga roda. Raimando. Amando. Pamanatatuhin. Papanantang. Iti hotel. Kahit mo. Sige, mayata. Intang rin. Ohen manong nemi ore awanin ni Loren ko na adamat si mukat nga nalaplapsat pa'y manong. Iti makaruwar kami ti pagsinyan kinitak nagpudaw. Kimampuso ti rupa na nagbihag ti kiti mata na natundiris daw kong na paunay naggurnos na kiti na napudaw ngipen imalpo ti pamagi na manong. Napimpindas nga amang ni Loren. Nabangbang lupa. Nangala ka mga dagos manong name it tricycle kat inyarasas ko iti driver nga ti kasitgan nga hotel. Ito ti sidecar manong name agin inarakop kami nga aglanlanang digiti bibig mo. Narugrug supeng ang siyak manong. Huwag manong. Isupente ag karawa. Karawaan na iti baba. Ako rin ka, Vicky. Manong nemi. Isaluksok na natin titakulap na iti baba. Kat siyempre, naiganan na titurturosok na ni. Pisil-pisil na naman. Vicky. Saan nga dito eh? Agtutur ka. Nakasara ka ako ni tinarugrug supeng yung siyak. Nakunak tinagam kuman. Nakasara ka akon manong nemi itinaalikutag ken siyak. Agpadpata kami nga naalikutag manong.
nakaalalisto nga nakadanon kami ti silid ti may nga hotel. Hindi makastrek kami imbes nga sinjan na ti silaw saan manon. Isot nang ilak, nang idubulak iti ridaw kat saan nga sininjan manon nemi ti silaw. Indurun nakit din manong nemi kat napaida ako ni ti kama. Sinakayanak manong nemi sana inikaten ti t-shirt ko, inikat na ti patalong ko, inikat na pa yan ti brief ko, manong nemi kat rinabawan na akong tilo ka. Inagkan naman hindi kiti bibig ko, manong nemi kasla iso. Iti gumanat. Baliktad siya iti mang romansa keng kuha nang isumaten ti munari mo man sa kanya. Nagbanglo manong. Maapli-aplitan na kitibuok na akin nagbanglo. Naglaing ng lips, mangnut-nut mangnut-nut iti bibig ko manong. Inagkan na pa iti tengit ko, haging ka iti barokong ko. Vicky. Galing mo, Vicky. Nakasara ka kunti katapat ko. No kasanot kina-wild ko, nawawild pa. Vicky. Aging ga nakadanon iti baba manong name ya paunay laingnan nga kumunot manong. Paunay laingnan nga mangan ko na mo. Vicky. Ibang-iba ito. Ibang-iba. Kasla sanay manong naming agmulmul kadag kunot kadag kalkaw. Kat ka po manong name ito talagang jak matered tiriknak. Yung kanigatag na inuksutak saan. Ipilit na ito. Kulolo. Uy, pumutok dyan. Huwag dyan. Pumutok dyan. Hindi mo jak matered tiriknak manong. Na panangnot ng gusto. Tako, awang pulos amak na manong naming ng tadla ko nga tinilmo-tilmon na manong naming. Ibang-ibang ito. Sarap. Ano't sarap? Sarap ang katas mo. Naruam ka mangmangan iti-ita. Sige. Tatapay pag-ipanggukit ni napamumutan. Hindi bale. Ikaw rin. Ano? Sige, matibang romansa kanya. Sige. Baring maeto manin. Rinomansak mo't manong. Di pa kadlawak. Kasla, napilpilit kan di makil manong nemi ti adda ti barukong. Amando. Ang galing mo, Mando. Hindi malagip ko manong naming at dalapadapan ti baba. Takang amuak no kasanot kinarabar na wano no agbasa-basan wano ana. Tapno amuk to no kasano punasak to no igupon. Nagigtutak manong nami di magamatak ti. Lalaki! Ayop ka bakla! Kawit ka! Gusto ko na yung pungtot ko. Apin hindi mo bakla ka magayam. Ano nga tang imbaga? Imbaga kayong kang Becky. Ano nga Becky? Siya, Becky ako na. Nagan mo ka naman kit Becky ko na. Nga Becky? Becky! Iwan man tayo kasi mamulaga. Ay, po! Napigay na kita mamut, kinunot. Tayo ka! Isuron ko manong name, kinugtarak ko na. Ay, no! Nag-green gourmet ti Bahir. Ay, tal na kay man. Si kami. Paunay kan. Ti pagarup ko, babae kang gusto. Imbagak mo kayong katinagan ko nga Becky. Ti amukit Becky. Becky. May isa nga Becky. Pasensyakan man do. Horay talaganas kami to, orela. Ita, siyak man. Masapal ng si Kamit, ti pakanek. Gago, pagkadanok. Rumara ko dito, agori ka. Paminduan tapay.
Di mo kaya't nga pispisa ka na yung bang. Mabalil ako agad papatayon ka, jablo ka. Itamang pa lang makaramana kaya ti bakla. Ay, nako. Talagang nabisitak iti day tangal daw manong. Abostad da saan mi nga nagkinaawatan ka ni Loren. Kalbasan na nakasara ka pa ti Becky. Naloko. Nalang ti roman sana. Diyos ko ya. Adayot erapahap ko makaraman ti Becky. Ay, biyag. Kaslatakyag. Ay, nako. Nalok nang inapoy. Kanindi kita kakapoy. Na-experience ko dahil tama nung naimikit na istorya kinilando. Nga ka-obisina. Anya? Nalilaw ka. Nung nakapimpintas nila nga na, padre. Pero may babae. Di mo lang nadlaw titimag nan. Haan. Saan nga bakla titimag na? Babae nga ron. Ngayon tilaing na kumunot. Sa edi karawa ti babae. Nakita ko po. Takdakil pa yung siya ka. Inadas mo kumawat na kinunot. Tala masartsarakan man daw. Tinawagak ni Loren iti kamalman naman. Abay na bagam. Sorry na, no? Anyaman na kitini, baga kang gadi ka kalman. Sorry. Baam ta. Saan kanton nga wisan, no? Talagang samo kayo. Agkasarta namin no kayat mo, agtutor ka. Diyak lamin kayat kinawild mo eh. Karawam amin, dilpatam amin. Marumrumanak. Kaya maganas ngamit. Skamit. Di kahit ko lang simple. Agbeso nga may tayo kak nga maulit-ulit ang malasa. No, kanaig ta kasla sa anak ni patpatig. Sige, saan kung doon nga lulitin? Mabaling ka din nga. Tagboy chine. Agkarikan tumanin, din tuman mararami din. Kuti kala kuti, karawa kala karawa. Mga sapol ka ti babae nga nakasagana na tanga karawaan. Saan nga siya? Sige, basta okay tamanin eh. Kanayin makastoy. Ngayon padasin po ilang ulitin ti makulit ka nak makita misina ka. Nag-ring ti cellphone ko manong name kalpasan nga nalpas ti saritaan mi kini Loren. Saan nga nakapunbok? Hello, sinatay. Kumusta ka man daw? Sinatay? Ni Becky. Becky? Umuhin. Kasano ka naman ti cellphone ko, ha? Sama nga salud-sudin pa, kung sano. Kung amin, medyo namamok ni Loren. Saan ka makmaklata kasta? Baka matake ka. Ni Loren nga mismo tinangtid kanya kiti cellphone number mo. Kasano ka may imposible? Mataking ka na saan ka mamati. Tama mo ni Loren, amamok Amamok unay suna. Amok tinumber na. Saan ka din nga dito tinumber na? 0949-876-7682. Makita? Amok, diba? Kasano ka naman? Kinampudno na. Isutin mo na nga tinawagan. Ngem busy. Iti tawagan ka, busy ka mo. Amok la talagang kahit nagsarita, diba? Kanapin ang timawag ka. I miss you. Kahit kumanin nga mo ulit. Dahil na pasamak. Dirabi. Gago. Saan to puro pasamak na ita? Hanin nga mo ulit. Urin ibaga kini Loren. Tinapasamak ka data. Anak ko nam? Ti animal na to yan. Kinapudno na, sweetheart.
Anday dulduling ko nga video. Di mo nakita pa nang iplastar ko di video. Kabayatan ti romansa. Ti panang not-not ko ken ka. Ken ti reaction mo ket nakalawlawag iti video. Um, Hindi mo kaya tagtungpal kaniyak mando. I-forward ko kini Loren ti video. Oh, yuk ka! Kinansel ko di tawag manong. Paunay pa nagsasaro na tibwisit ng biyag kon. Nga magpeso nga ta. Kaya magkasanot nga mo na tinamber na. Apay amo na tinamber ni Loren. Kaya, paunay yun. Kasanot ti alis to na kumanga nang iplastar di video. Kuri ka. Kabayatan nga rumromansaan na. Siyempre, may plastar na ti video. Sakmat na kagademak. Uno, aramid na kati-atatin da ito, dedya nga bakla. Sasapo kaya. Tila masarsara ka, Diyos ko. Oh, Diyos ko kaya. Nagring man yung cellphone ko. Isumanin ito tawag. Hello? Hello? O ana, umanugod ka. Ang tiretsutan nga umuna iti hotel. Ada, ginatangkon nga para kalata. Arak ken pulutan. O, ana, ibagak no sa dinot pang nagasam ganyan. Huh? Sa dino? Sa dino? Umay ka, ha? Ibagam no sa dino? Sige. Ibagak ken ka. Di ayop na to'y nga bakla. Diyos ko ya. Napahanak manong name tap no ay work tap no lang maalak ti cellphone na. Makamutan no niya taramidan na kalpasan nga agawag kan kuwan ti cellphone na kinitaray ko. Tap no awan ti kasta nga ma-share na wano may pakita na kini Loren. Pwede makadanon ako ni ti ayan na manong name. Hi, sweetheart. Inawagan ng ti sweetheart. Saan nga kapot at kayat kang gipulong ka kini Loren. Ngem, di mo alam mo. Nailabak matinggan ka. Really? Oh, okay. Let's go, Mando. Mabit lang. Kahit ko buyain, Jay ko ha. Jay video mo ko na. Kahit mo ko wala makita no kasanot panagganas ko. Mabaling ka di. Ibubuyak ka. Okay, mabitlaing ha. Mabitlaing. Inuwar ng ti cellphone naman. No? Kit kabayatan nga, isa-search na. Inagaw ko ng saktim marayan. Ay, Mando! Isublim ti cellphone ko. Mando! Hawanan ti pakitang pa kini Loren. Ay, di mo ka di among in-save ko. At nang isirak nga cellphone. Hanga dahil at inaramit ko nga camera. Hanga dahil at ti original. Nang i-share lang data. Ada to ne. Ada ti original. Dahil ti nang share ng video kanata. Dahil to ne. Hala? Ang subli ka kanyak, Mando. Hindi mo kaya't i-share ko data kini Loren. Ang subli ka kanyak. Ayup ka nga bakla. Kinunak manong nimikit imbakal ko. Di cellphone na ken kuana. Anay ko! Hoy! Anay ko! Pinanawa kon manong. Talagang awanin tilaban ko. Makamutan. Noon at mapasamak ko na. Adda akong dito'y balay manong nemi. Nioktak ti rep. Inalak ti pangted ko nga brande. Tinauga nga dangos ti baso. Gudwana. Mando. Ma. Isla dimdang ka nga da problema, miho. Nadalakit di problema. Nakadagdagsan mo, ma. Mapagap ka di ka na kayo kini Loren. Wen. Apay. Gabot na kinakaraw mo, na kaya. Ipilit mo, wen. Gabot iti data, mama.
Napanaklat na nagbuhay ti sine. Iti unag ti pagsinya, at nasarakak nga ti pagaruk ko ket babae. Nakapimpintas, nakabangbanglo. Nag-check-in kami. Isot imo na nga ng romansa ken nangan kanya. Natuktalak laengin. Baklamad kaya mama. Anya! Na-experience mo, tigas ta! Wen ma, at paunay ngamin, kapot ti kinaarem mo, kapot ti kinagaraw mo, kinagartem mo. Di mo pinampanunot ng babae, lalaki, o bakla, ti in hotel mo. Ti makadagas mama, na i-video na, tinapasamak ka na kami, ket pag-blackmail na matin kanya, nga no tsak agtungpal mama, gani pa, isendan na isen na na ito nga video kinilorin mama. Agor ka nga rin dapat nakadadalim taog mo. Kahit mabarting mama. Makatulong kong waltarakin ka. Kitawagan mo na ni Loren. Nga sakbay, nga dumanon kang kuha na nito nga video. Ipakamuman kang kuha na ti amin. Bahala na, numawatan na kamo saan. Tinumpal ko nga rin ni mama manong name. Hello, Mando. Loren. Andakat bala yun, siyempre. Pero ba't kundi, matorog. Kalablabar ko. Pampamagag lang na tibuok ko, ba't na medyo nabasak eh. Nakatawag ka man. Andakat di amamom nga Becky. Becky. Becky mo Biki. Bakla. Awan, apa yan? Kasano nga naamuan na cellphone number mo? Kamo. Doon ka kasta. Mabaling nga siyak dented, babaling nga dalang nga sa bali. At Facebook friend mo nga Becky, di account na. Awan na mo, kung matandaan na pa yan. I'm sorry, Loren. Nakarami na ti basol nga jak ingkag kagara. Istoryakin ka. Ket dumawat akong di pa makawan mo. Pakawanin na. Istoryakin ka. Ket makamuno, maawatan na kung saan. Kasta. Owen. Ganun na maawat mo nga video. Nakasjay. Inuno na akong. Tagpakawan ka. Kasano na iwaras na. I-upload na. Sigurado, malasin na ka na kita viewers. Malasin na tarupang. Sa bagay, tikakasta nga klase ti video saan nga i-accept ti Facebook. Datawan ti pagyamanan. Hunggaman niya. Ngayon nisan na kanya, makita. Ngayon i-upload nanton, baka no, dagos nga. Dagos nga, saan nga ipalubos ti Facebook. Kastansa? Kamo? Basta di kita kasta nga klase nga videos kit saan nga kaya ti Facebook eh. Ngayon mapigar nga dali kita agbay-viral nga success scandal. Idi deta ang sanitan. Kasta? Pakawanan na. Makitam daramin mo. Kapot kinautog mo. Tinadaddan. Umanugot kayo mo, umarakop kayong kakalpasan na ng hotel kay Pai. Mando, mapakawan ka. Saan ka nang maawat pa? Ano dikit mo son? Diyak kaya ti mag-iasawa ti kasken ka. At sakit mo eh. Awan sakit ko. Mabalin ko magkatindeta nga madi nga aramid ko. Maanya temok. Baka no, di ka la pagustuhan, ito nag-asawa takit di ka lamang pagustuhan, kapot na madawa at isapol mo sa balin. Ha? Baka no, at bakita mga babae nga medyo madlaw mo kayat nakakit, ihotel mo kasi good. Kasano nang sakit na? Kit may ramraman na.
nadakadaldala kakaduka man to. So I'm sorry. Nasakit man para kanyak. Nga magsinatan. Dahil ito yung mo, Odi, apa nang tawag mo kanyak. Bye. Loren. Hello. Loren. Loren. Tinawagak ng anantendeden manong. Ore ko lang na ibarsak manong name ni cellphone ko na intuloy kong iminom. Nagwing-wingi-wing ni mama. Ni dahil ito yan ay mapaspasabang king kamaro. Dahil ito ti bunga ti kinaarim mo. Di ka makatip-tipil. Ma, saan kong tunulitan? Barang na mapakawan na penino rin. Saan nga kayo tinaikari? Eh nga padasam ti agaran ti sa bali. Katsamutong nga raramiden tikas tinararamid mo kini Loren. Respetarem ngamin dakitikas kanyak nga babae. Hanggang kapot tamayat kat karawa ka karawa. Sukitem amin nga sang rumbeng nga sukitem. Be gentle. Kasat kayat mga babae. Gentleman. Nagsinakam nga rod kini Loren manong. Ayun ka, na napalabas pa manong nemi. Ti duwang aldaw. Iti tumawag manin. Ti anak ti Diablo nga Becky. O ana, di ka ba yung manugot? Sige, aramid naman na takayat mo, aramidan. Ako nagbibiyang ko. Awan kami kini Loren. Kahit no ipost ko nga ron ti Facebook, kaya nag-viral, makita naman taropam. Aramid naman na takayat mo, aramidan, Diablo ka. Amo no, taka lang ti asidip kita, daka lang ti abay ko, dalakat isang manak, papatayin ka. Sige, aramidan naman na takayat mo, aramidan. Maging kakarigitoy manunin, nabayakin na di pasama. Awam met paiti, nang dinamag, nga nag-viral, nga na-upload iti Facebook, nga kasi dyan nga posisyon. Nakaedda dyan lalaki, madama amang mga bakla. Awam met. Baka husto di ko na ni Loren Manong, na saan nga awatin ti Facebook, iti kasi dyan nga may upload. Dagos dang dilitin. Manong nemi, kalpasan na rod, iti 2 bulan idi, nakakasara ka, iti kinusonada ka babae, inarem ko. Kalpasan din ng mga taon, hindi mga bulan, napasungbat ko. Tinagikuak manong, Virgin ni Carla. Nasikugak, gabutad, masikugan, nagkasar kami. Iti agdama, kitalo, dagiti anak mi, kay ni Carla, manong nemi. Saan kong inyos istorya kay ni Carla tinalidam nga napalabas ko nga naramanak ti may sa bakla. Uno naramanak ti may sa bakla ko na ko. Tiyakto mo, nadanto kung daway nga maipakamuwan no, may istorya ken kuana. May panggap kini Loren, awan iti damag ko ken kuano, no, asawa na no, awan pa man. Dito nga ron, di ba kasalita, manong kinagyaman akona, iti anos mo nga nangibasa. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga ana, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak nga nagbuya, more power to your program. Ito yung nardagyaman nga pagaya mo, Mando. Mando! Kasano, iti imas, ti makaraman, iti akla.